So, wala na akong pera, wala na akong pampagawa ng cellphone. Ano? Sa Samsung. iPad, Samsung, Apple Samsung, Store. Samsung, baka naman. Kala ko sikat. Kala mo sikat na girl. Yung ano kahit yung A6 Plus ng Samsung. Oo. Huwag kayo mag-alala, hindi ka, lagi na daw siya mag-vlog tungkol sa Samsung. Yes, magre-review ako. Gagawin kong pang-vlog yun. Oo. Kaya, sana naman Samsung. Baka naman. Baka naman. Nananawagan kami. Although Samsung. Siya lang. Samsung din to. Samsung ba yan? Oh, yan. Nexus. Pero, Bakit parang Google pa rin? pero, Parang yung never ko pa nakita yan. pero naman, nag-exist naman. Nag-exist ba yan? Yes. Yes, todo na to. Top view. Top view na Excite. Excite. Bakit ang baba? Excited na ba kayo? Rated K. Rated movie. Dito ka nga na yun. Masakit na ba mo? Ha? Upo tayo. Tara. Kasi, Umakit kami para bumabaw. doon na tayo bumaba sa kabila. So, ito yung top view, guys. Parang yung FO, tapos yung arcade. Ayun, hindi na gumagana. Hindi yan gumagana. Kasi may nahulog, joke. May nahulog ko doon. Hindi na siya gumagana. Matagal na yung ginagamit, pero hindi nila inaalis. Bakit eh? Ano lang? Hindi na nila inaalis. Wala namang Guys, ano bang history nung ano ng tangga? Hindi ko din alam eh, yung ride na yan. Yung ride ako, nakulong. Kung sino pa yun, siguro sino na yung nakasakay dyan, dati pa. Okay. Meron na bang namatay dyan? Wala pa. Iba tayo gamitin. Guys, you know the story behind that? Please comment down below. Comment down below. Magaling ganito lang naman kami. Doon pumipesto yung mga tinitignan ng mga babae, mga manyaka yung sa Ganyan yung mga gusto kong furniture. Home bazaar, baka naman. Furniture Republic, baka naman. Nangihingi na agad naman. Joke lang, Hindi. grabe lang. Oo. Ano naman kami, matyaga naman kami maghintay. Matyaga. Kung bibigyan nyo kami agad, okay naman. Pero kung next year, pwede din. Pero ang totoo niyan, kaming dalawa, sobrang gusto namin, puntar naming sarili. Pero okay lang din mang. Oo. Minsan lang naman. Pero kung bibigyan nyo kami bukas, okay lang. Okay lang. Okay na agad. Hindi naman kami. Ayaw namin kayong maragin. Kung Mapalad. bukas, pwede na. Mapalad daw nagaan. Oo, ganun. Oo, masahe, ano. Andito na kami sa 4th floor pala. Ito yung itsura ng 4th floor. Yung sarili natin question para Ayun. makapagsalita tayo. Kahit Kasi ano din close to. Kasi may sarili kami pwesto sa Starbucks. Yes. Binili namin yun, guys. Kaya pag may pwesto dun, umaalis. kulang na nga lang. Pangalanan na namin Nakalagay, para sa amin. reserve. So, ito yung magandang carousel. Ito yung pinakamagandang carousel. Hindi ito yung app na nagbebenta ng damit, ha? Habasher dyan. So, dito may makikita ka ditong ibang color na pinunturahan ng Yan na siya! red. Alam mo kung bakit? Bakit? Para sa akin, Kasi, may hindi ko din alam dahilan ng festival may dyan. umupo dyan na reglahan yung... Okay. So, hangang-hanga talaga ako dito sa ano. Tinan mo naman yung... Chandelier. Baba mo ng kaunti. Lecheng magmango yan. Ayan. Ay, wait lang. Hindi na ano kasi, yung lens ko naman Sony. Sana naman. Isang lens lang. Zoom lens. Ayan, grabe yung pila. Hindi naman grabe yung pila ng Mad Mango, pero pwede na. Ang ganda ng chandelier talaga nila. Gana shui. Binibenta din nila yan, guys. Joke. Joke. Ang ganda. Pwede ka mag-picture dito, mapipicturean ko siya.
Tapos na guys, ito may detective. Escape room ata ito eh. Escape room ba? Creepy. Kano naman? If you know guys, comment Kano kaya yan? Escape room. So dito sa level na to, bagong wing din to no? Bet ko yun. Bet. Ay, ano to? Ito din, VR land. Yung mahilig sa virtual reality. Soon. Soon Sa to open. pinaka-best mall In the world. South. Ay, in South lang pala. In the South. Ay, ang laki dito oh. Minsan nagko-concert din ako dito minsan. Si Lani. Lani Mercado. Ayan. Dito wala pa masyadong open. Marami nagvo-vlog dito kasi Nako, walang ha. tao. Festival. Baka naman, ha? Bitong-bita ka dito. Ang ganda-ganda mo dito sa vlog na to, ha? Kahit ano lang voucher, mga Unang- 10K, gano'n. Unang vlog, ikaw yung ano. Ikaw ang Baka bida. naman, festival. Bida na. Sabay sinagot. Bakit? Sinabi ba Ba namin? namin? At saka hindi na namin kailangan. Iba yung ano dito yung lamig. Oo, kasi dito yung aircon. Ayun o. Oh, Nakikita mo yun. aircon ba yun? CCTV camera yun. No? Slash aircon. Tapos tingnan Slash mo. back. Social. Antag. Elevator. Lift. Hindi, tawag ito lift. Lift. Oh. Pero pag binaba ka na. Sabi ko lang ah. Ay, sabi mo. Pero pag binaba ka na, anong tawag mo? Pag inakyat ka, syempre sabi mo lift. Lift. Pag binaba ka na, anong tawag mo? Down. Down. Lift down. Okay, magda-down na kami. Ito yung bagong, dito mo na. Yan. Bagong scene ito. Na napakamahal din. Nagtanong ako ng Bohemian Rhapsody. So, yung normal na price is 250. Nagre-range siya ganyan. 200. Sa ganyan. Dito, 450 to 550. Pero siya naman yung makakatulog ka. Sa bahay ka na lang manood, mag-download ka na lang sa internet. Oo, meron na rin naman. Pero hindi namin ini-encourage yun kasi hindi namin ginagawa yung Hindi. Diyos ko, sino ba gumagawa nun? Lagot. Hindi namin ginagawa yun. Dura ko lang. Hindi namin ginagawa yun kasi mayaman kami. Lagyan mo na ng sino. Bawat bagong pelikula. Pero hindi doon kasi ang mahal. Yan. May upuan naman kaming gano'n sa bahay. Oo. So pa. So nandito na Furniture Republic baka naman. Nandito. Ano ba yun? Ang Furniture Bazaar. Baka naman, mga antik-antika. Akala ko Furniture Republic. Furniture Bazaar. Bazaar Furniture. Ay, May Furniture Republic kasi. sobra na. Nandito na naman kami kung saan kami galing. At ikot na naman kami. Kasi upo muna kami kasi napapagod na kami. Gusto mo SB na? Kakain pa tayo, girl. Ay, oo nga. Kain kami mga 7, 6:10 pala. 6 pa lang. 6:10 pa. Oh my God, guys. 6 pa lang. Ay, maaga pala curfew ko ngayon. Anong oras? 10. Uy, bakit? Kasi wala yung landlady. Nasa Singapore. Ay, Yes. may bago siyang Hi, board. Ate Ses, if you're watching. Ano pangalan? Ate Ses. Ano? Ate Ses. Ulit Ate pa? Sis. Ate Sis. Yes. Ate Sis. Dito kami ulit sa... Dito na. Wala na doon. Yan. Nagbaon ng lansones. Marami ng son na sana tinapon ng maayos. Nagbaon ng lansones. Ano na? Mukha lang tong forest pero building pa rin to guys. Pero sana tinapon. Sana tinapon. Baka naman, nananawagan naman kami sa umupo dito. Baka naman pwedeng sa susunod. Kung hindi balat, yung may laman naman para natutuwa kami. Hindi yung ganyan. Ano yan? Tagapulot mo kami? Ganun. Galit na ganun. Bango. Ha? Mabango. Ano? Amoy yeast. Grabe ko naman kami. Ganyan pag flat-footed. Flat dito.
flat-footed. Pagka... Nagpahinga kami dito sa ano. Ha? Nagpahinga kami dito sa... Saan tayo? Sa Pixie Forest. Ang ayos-ayos ba? Pixie. Nandito na naman kami, paulit-ulit. Guys, mag-subscribe nga kayo sa akin, pero wala pa akong mga ina-upload. Mag-subscribe lang kayo. Please subscribe on my YouTube channel, kahit wala pang laman. Kapit, nangatin na yung pa ako, napagod na, sumakit na. Parang kailangan nating kumain. Charot, joke. Feeling ko din. Saan tayo kakain? Maghanap lang tayo. Ganito ba kayo magtutropa pagka oras na ng kainan, doon pa mag-iisip kung saan, magkaisa lang? Bakit hindi nalata kumain sa magkakaibang ano, ha? Magkakaiba mong pagkainan. Oo, tapos kita-kita na lang after. Wala, parang kilala ko kung kanina ko sinabi yun, ha? Parang ang magkakaroon kang basher, ha? Parang magkakaroon na ng basher, ha? Kailangan nyo ba ng subtitle? They need the subtitle. Hindi na. Ha? Hindi na daw. Okay. Ibabash ka na lang daw. Bash all you want. Wow! Charot. Sipag kong estudyante. May papakita po siya. May papakita ako. Kayod. Anong brand ng ano? Ano lang to, doon lang. Nabili ko lang to sa Hindi, Northgate. anong brand ng mga... Ano, Darlington, baka naman. Burlington. Kasi medyo Darling may... sa babae. Hindi, Burling. may Burlington din. Di ba? May Burlington din. Alam ko Burlington sa lalaki. Tara, punta tayo ng ano. Tara, punta Ay, tayo ako. ng ano, Robinson. Halika na, alis na tayo. Pak. Ano ulit yung sinasabi mo tungkol sa Nature Spring? Purified sa lang. According sa study. Wow, sinong studies yan? Sa Facebook. Sinong studies ang buong? The original anti-theft bag. Ayaw na nang, ayun. Sorry di kasi ako vlogger. Kagaya niya. Charot. Okay na, madam. So on the way na kami dun sa Japanese cake. Bakery, Bakery. Paano yung Japanese ng cakery? Yung pronunciation. Keiki. Japanese cakery. Ayun na siya, malapit na kami. Kahit kanina pala. At pinagtitinginan na kami. Komori. Ayun. Paano yung pronunciation? Komori, Japanese bakery cake. Cake? Kepi. Ayun, gusto na kami. Try natin bumili. Parang ang sarap naman na. Ay, cute. Gutom-gutuman na naman. Almond. Yan. Tingin. Sarap yung apple cheese. Parang... Yung gusto mo, girl? Brioche. Blueberry brioche. Brioche. Self-service naman to kaya hindi natin mababanggit yung pangalan. Gano'n? Hindi natin mababanggit yung pangalan. Huwag na mag-practice. Huwag na mag-practice. Pero sobrang cute nito. Parang wag naman na lang kainin. Almond yung ilong. Ayun to ka. Chichi. Almond siya. Parang wala. Ano yun nandun?
yun. So ayun, ang gagawin namin is punta kami ng Starbucks na. Kasi Mag-Starbucks nag-iipon na. kami nga ng stickers. Kasi tinatamad na kami. Gusto namin pahinga. Ang hirap pala nitong pasukin. Truly. Truly! So, may nabili na kami na Ano nga yun? Japanese breads. And- From? Japanese. From Japan. From Japan. From ano yun? Kumori. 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 Kumori ka pa. Ang happy ka. Corny. Sige nga, ikaw nga. Entry. Kumori ka ba? habay. Wala. Ay, parehas na ba yan? Wala. May bagong samgipsal na naman dun sa tahan. Tom Yum nga eh. Masarap daw yun sabi ng nanay ko eh. Tom yap. Ay, yung kanina. Mamaya papakita namin, mag-haul kami. Hall? Binili na. Bye-bye. Hall? Mamaya. Ay, Ba? may entry na naman sugar. Ano ibig sabihin nga ng bistro? Nagmamaang-maangan. Yan. On our way sa Boracay. Tiyan. You may have a seat. Ha? Ang langis ko na, no? Wait. We have 18 minutes remaining. 18 minutes to vlog. Malapit na kami. Sobrang Konting guys. kembot na. So, nandito kami sa other side. So, doon kami nag-vlog kanina. Ngayon dito naman. Remember the Putol Mountain. Malapit na. Talaga tayo kanina. So, gamaya. Dito kami kakain dapat. Pero wala kaming pera eh. Pero wala pa kami trabaho. Ito pag nag-open na, Ano yan? bibisitahin, pupunta kami dyan. Yung taas. Abangan nyo. Yung bundok. Abangan nyo 21 subscribers. Gago, pag dumama yan, huyo ka sa akin. Uyo ako. So, Malapit na. Dadami yan. In Jesus' name. so guys, nandito na kami. Starbucks. So, nag-enjoy ka naman sa... Wala na, tapos na kami eh. Kasi hindi namin nagustuhan yung table namin. Kasi naman, di ba? Yung reserve namin table may taken. Yung pwesto namin, may umaangkin. What? Bicheta. Malapit nang malipat sa pangalan namin yun. Ngayon, tuloy kami makapag-share ng update sa inyo. Hindi namin makain. Nakakahiya pa kasi binigyan kami ng plato. Nabigyan kami ng... Dine-in pa more Kumain kami dito. ng pizza na green and cheese. Focus na yan. Hindi. Kumain grenade. Ito na. So, nandito kami sa saan ba to? Water Garden. Water Garden. Para tikman yung binili namin sa Kimori. Yes. So, ano muna tayo? So, a-unbox na namin. Asan siya? A-unpack. So, dalawa yung binili namin. Unpack. Tag-isa kami. Yes. Ang flavor So, niyan? This is peach brioche. Hindi ko alam kung paano. Pero feeling ko, siya, brioche. Pero, ang nakalagay doon? Brioche. Brioche. Patingin mo na. Ang bango, Max. Patingin mo na.
Wow, amoy nyo guys. Peach yan, peach. Yes, from ano siya, Tapos, Kumori. Kumori.com. .ph. Joke. Parang may paminta. Saan? Charot, joke lang. Feeling ko din. Okay, so yung white, ano siya, coconut. Coconut. Okay, so tikman na natin. Hindi to not just your ordinary cupcake. So, Kasi hindi siya cupcake. Oo, hindi. Parang siyang mamon. Mamon. Pero may ano pa rin, may paper, wala na. Lasa. Manyog ha! Lasa. Ito, buttery siya. Masarap. Pero wala pa ako dun. Pag kakagatin ko muna yung peach part. Kagatin mo na. Ang dami kong sat-sat eh. Ay, ang laki. Big mouth si ate. Ulag! Harap! Sarap. Tama-tama yung pagka-fruit ng peach. Tapos yung buttery nitong part na to. Custard yata to eh. Harap! Harap! Yan lang to, 53 pesos. 58 ata yan. 53 to. 58. Ang 58 yung sa buhay natin. Uy, hindi ko alam magkano yung Pakurot lang. Wala ng peach. Okay lang. Pero siyang mamon na. Pero, Pang ensimada. Na-joke lang, pero iba to eh. Iba yung toppings. Ang rating ko dito is ano rating mo? 8.5 over 10. Ano mataas na yun. Mataas na yun. Mataas Para yun sa 5. akin. Oo, 5 yung baseline natin. Oh. The 5 yung parang ano natin, passing. Oo. So, 8.5. May kailangan pang ano. Pero masarap siya. Natuwa ako sa lasa. Game. So guys, ano pa? Mag-unpack tayo. Unpack? Sa akin may dumadaang tao. Post mo muna guys. So guys, next is ako naman. Ito ang in-order ko. Ang tawag dito ay blueberry cream cheese. Blueberry cream cheese ata. Blueberries and cream and cheese. Oo, basta. Tapos meron siyang blueberry tsaka cream cheese. Pero ewan ko kung ito lang yun. Kung ito lang siya or meron pa sa loob. So bubuksan. Yes! Wala. Surprisingly wala. So napahiya ako doon. So titikman na natin. Ang ganda ng effect. So titikman na natin. Ang ganda ng effect. Okay. Wait lang. Masarap naman. For 55 pesos. Sarap. Tikman mo. Pakurot lang din. Yung may cream cheese na. Wait lang, no? Balahura. Ito pa. Ano ka na? Masarap siya. So, napaka-generous niya. Binigyan niya ako. Ang sarap, guys. Kasi wala siyang feeling sa loob. Parang may feeling. Ang sarap ng feeling mo! Pero masarap. Tayo mag-go. Masarap na. Malapit na ako mag-curfew kasi 10 PM yung curfew ko sa dorm.
it's time to go. Yeah, it's time to go. So we have So to thank end you this so vlog. much. Thank you so much for Thank you so watching. much. Kinakain pa rin niya. Kung nag-enjoy kayo, please subscribe to my channel. Yes. And to her. Wala pa akong channel. Ayun, sige. Bye-bye guys!